ano na? Nag-live ka na? Announcement today, July 2nd, as we enter a new phase of quarantine at malapit na po tayo sa home stretch ng going back to the new normal. But before that, allow me to give a shout out sa mga viewers natin, kay Jeronimo Denaza Divina, good morning from Japan. Ohayou gozaimasu. Kay Atienza is watching, MD De La Cruz Lazo, Visitacion Marcos, kay Chris Cardona Galam, Garcia Jane, kay Aline Cristobal, kay Marvin Reyes, God bless, kay She and Naira, good morning po, kay Jessica Domingo, good morning po, kay Simon Jake Ocol, good morning Simon, kay JD Malinlin, Karen Joy Rumbawa, Justin Mendoza, Yugkakam Amir, kay Jeronimo Divina, kay Ads Ocampo, Andrea Vergara Alot from Minante Dos, good morning po. Joel de Madrid Menor is watching. Kay Joan Guzman, ang tagal naman, may tatanong ako at may reklamo. Sige, we'll wait for your reklamo. Joan Guzman, kay Rayward Gaspar Pataray, kay Zylef Talosig, Glenn Ford Bartolome is watching. Justin Mendoza, kay Mark Guillermo, kay Lian, Hazel Tungpalan, kailan magbiyahe. Mamaya po, I'll answer all the questions later. Ngayon, mag-shoutout po muna tayo kay Jaika Abad from Dubai. Magandang umaga po sa ating mga kababayan sa Dubai. Jonalyn Olaza, Ahem Fernandez, LV Margalo, Christina Ancheta, watching from Health Center ng Buena Suerte. Ian Dalog is watching. We'll start in 1 minute.
Kay Grace Serrano, SMC Security Agency, shout out sa SMC Security Agency. Kay OG Siapno, naimbag nga bigat sa inyo. Nier Osinarf, watching from Dubai. Hello po. Kay Kim Solomon Ricobo, Janet Almario, Arthur Conanan, Rufa Castro, Mayra Ranjo, Robbie Arim Buyutan, good morning din. Kay Abigail Pascual de la Cruz, good morning po. Kay ako si Maxi Tamani, good morning and God bless you all. Also, kay Susan Marquez, watching from Pinoma, sa mga taga-barangay Pinoma, dadaan kami dyan sa Sabado. Noel Santiago, Sonia Somera Trinidad Corpus, kay Father Bailon. Father, good morning Father. Pagdasal mo kami lahat at buong sambayanan. Kay Sheila May Noya Lara, good morning po. Kay Ma'am Edith Navero, Nalu Batug, Shara, kay Lizarta, Marcel Acasio, Jing Estrada, Mata Dura, watching from Tagaran. Good day sa mga kabarangay sa Tagaran. Francisco Gamad, Annalyn Pabustan, Nikki Laibel Dasoy, hello, Shara Ferlizarta. Sa inyo lahat, magandang umaga po, and welcome to our July 2nd edition of our public announcement. Ngayon nga po tayo'y humaharap na po sa bagong yugto ng ating quarantine. So isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga minamahal kong kawayanos. Alinsunod po sa opisyal na anunsyo ng Interagency Task Force na inaprobahan ni Pangulong Rodrigo Duterte, ang lalawigan ng Isabela kabilang po ang lungsod ng Kawayan ay isinasa ilalim na po sa Modified General Community Quarantine simula kahapon July 1, 2020 hanggang July 15, 2020. Ang Modified General Community Quarantine o MGCQ ay transition sa mas relaxed or mas maluwag na mga alintuntunin kumpara sa General Community Quarantine. Binigyang diin ng pamahalaan nasyonal na sa klasipikasyong ito, mananatili pa rin ang quarantine. Ibig sabihin, may mga restriksyon at limitasyon pa rin sa galaw ng mga tao at operasyon ng mga industriya. At hinihikayat ang lahat na lumabas lamang ng tahanan kung kinikailangan. Malaki ang hamon na hinaharap ng probinsya ng Isabela sa kasalukuyan, bunsod ng patuloy na pagdagdag ng mga kumpirmado kaso ng COVID-19 sa ating lalawigan. Ikinalulungkot ko pong ihayag sa inyong lahat na 3 sa mga kumpirmadong positibong kasong ito ay mula sa lungsod ng Kawayan. Kinumpirma ng DOH Regional Epidemiology and Surveillance Unit noong June 26 na positibo sa COVID-19 si patient CV63, isang babae, 24 years old, OFW na nagtatrabaho sa Saudi Arabia. Asymptomatic o hindi nagpapakita ng sintomas ng COVID-19. Kabilang po siya sa mga OFWs na umuwi sa Isabela noong June 19, 2020, alinsunod sa Balik Probinsya Program at isinailalim sa mandatory quarantine sa isolation facility sa bayan ng Etiague. Sa Etiague pa lamang po ay na-hold na siya kaya hindi po siya nakatungtong sa ating lungsod simula noong siya ay umuwi. Nakuhaan ng swab at nakumpirmang positibo sa COVID-19. Nitong nakaraang June 30, 2020, ay kinumpirma po ng DOH RESU ang 2 pang positibong kaso ng COVID-19 mula sa lungsod ng Kawayan. Si patient CV81, lalaki, 27 years old, OFW po na mula sa Saudi Arabia, at si patient CV84, babae naman, 29 years old, pero 5 buwang buntis, at OFW mula sa Dubai. Pareho rin po silang asymptomatic o hindi nagpakita ng anumang sintomas ng COVID-19. Sila po ay kabilang sa mga OFWs na umuwi ng Isabela noong June 25, 2020 at June 26, 2020, lulan ng bus alinsunod din sa Balik Probinsya Program. Si patient CV81 ay isinailalim sa mandatory quarantine sa isolation facility sa Ramon, Isabela, at gaya po ni patient CV63, hindi rin po siya nakatungtong sa Kawayan simula nang siya ay umuwi. Nakuhaan ng swab at nakumpirmang positibo. Samantalang si patient CV84 naman po ay dinala sa isolation facility sa FLD Coliseum.
Nais ko pong kunin ang pagkakataong ito upang linawin ang iba't ibang isyong umusbong kaugnay dito, gaya ng mga tanong na bakit at paano nakapasok sa Cauayan City si patient CV84 at bakit hinayaan dito sa Cauayan City na quarantine. Kinikailangan po siyang idiretso sa quarantine facility sa ating lungsod dahil puno na po ang mga quarantine facilities na itinalaga ng ating provincial government bunsod sa biglang pagdami ng bilang ng mga nagsiuwiang OFWs at locally stranded individuals na kinikailangan ding i-quarantine noong araw na yon. Wala pong kapabayaan nangyari or anumang paglabag sa protocol. We need to comply with the order for her immediate transfer to our quarantine facility, taking into consideration her condition as she is 5 months pregnant, so as to protect her safety and of her baby's safety. Ang tatlo po nating COVID-19 patients ay nasa pangangalaga na po ng Southern Isabela Medical Center. Positibo pa rin ang naging resulta ng pangalawang swab test ni patient CV63 na isinagawa noong June 29, samantalang wala pa pong ginawang second swab test kina patients CV81 at CV84. Patuloy po nating ipagdasal ang kaligtasan ng ating mga kababayan na malampasan ang hamong ito at maiwasan po ang pagpapakalat ng fake news, diskriminasyon o anumang negatibong komento tungkol dito. Hinihikayat po ang lahat na magdoble ingat dahil tayo po ay may 1 probable case, 0 suspected case at 263 persons under monitoring. 237 po dito ay mga locally stranded individuals at 26 OFWs. Meron pong 20 na tao ang naka-quarantine sa Balay Silangan, 25 na katao sa ISU Quarantine Facility at 14 na tao sa FLD Coliseum. Ang La Flor o ang Multipurpose Events Place sa Hacienda de San Luis ay inihanda na rin nating bilang karagdagang quarantine facility. Alam ko po at naiintindihan ko po ang mga hinaing ninyo tungkol sa ating mga quarantine facilities at humihingi po ako ng paumanhin sa mga pagkukulang nito. Ang pamahalaang lungsod ng Cauayan ay wala pong sapat na malaking pasilidad na mayroong hiwa-hiwalay na kwarto, individual lavatories at CR na ideal sana para maging isang quarantine facility para i-accommodate ang lahat ng mga nagsisiuwian nating mga kababayan. Hindi lang po ito ang hamong kinahaharap lamang ng lungsod ng Cauayan, kundi ng iba't iba pang LGUs. Ganun pa man, tayo po ay nagtalaga ng mga separate individual modular tents sa iba't ibang quarantine facilities. Sinisigurong na disinfect ang mga CR at sinusunod ang mga health protocols at standards closely monitored by our doctors and health professionals to prevent the possible transmission of COVID-19. Nagkaroon po kami ng pagpupulong sa mga hotel owners noong nakaraang buwan para sa posibleng option na gawing quarantine facilities ang mga selected hotels. At ngayong linggo po ay magpapatawag po ako ng follow-up meeting upang hingin ang suporta ng ating mga hotel owners nang sa ganyan ay magkaroon po tayo ng makaragdagan quarantine facilities subject to the strict guidelines of the Department of Health and the Department of Tourism. Dahil asahan po natin na dadami pa po ang mga uuwi at magbabalik probinsya sa mga susunod na linggo. Patuloy ko pong hinihikayat ang kooperasyon ng ating mga kababayan na nais pong umuwi sa ating lungsod na sumunod po sa mga panukala ng LGU, gaya ng pagbibigay ng tamang impormasyon tungkol sa inyong medical condition. Isumite ang mga kinikailangang dokumento at sumunod po sa ating mga mandatory quarantine. Ipagpatuloy po nating ipagdasal ang kaligtasan ng bawat isa at ng buong lungsod ng Cauayan sa COVID-19. Sa puntong pong ito, talakayin po natin ang mga panuntunang ipapatupad sa lungsod ng Cauayan habang tayo ay under Modified General Community Quarantine. Ang una, maging mas mapagmatyag at panatilihin ang pagsasagawa ng minimum public health standards gaya ng pagsuot ng face mask tuwing lalabas ng bahay, pagsasagawa ng strict social distancing at paghuhugas ng kamay. Pangalawa, ang galaw ng mga tao ngayong MGCQ ay limitado lamang sa pag-access ng essential goods and services, pagpasok sa mga opisina at industriyang pinapayagang mag-operate,
and all other activities as they may be allowed by the IATF guidelines. Movement for leisure purposes is strictly not allowed. Pangatlo, sumunod sa mandatory wearing of face mask, face shield, or anumang protective equipment tuwing lalabas ng bahay. Pang-apat, adjusted na po ang ating curfew hours. Magsisimula po ang ating curfew alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Samantalang mananatili po ang 24-hour curfew para sa mga may edad 20 years and below and 60 years old and above, mga buntis at yung mga may sakit, immunodeficiency at those in high risk. Ang mga senior citizens naman po ay pinahihintulutan lumabas lamang kung papasok sa trabaho at bibili ng pagkain, gamot at basic commodities kung walang ibang kasama sa bahay. Panglima, all persons allowed to go out shall bring their ID at all times to prove identity and age. Kung hingi ng atensyon ng opisina at business establishments na gawing protocol paghihingi ng ID sa mga pumapasok sa inyong mga tanggapan at huwag pong payagang pumasok ang mga walang dalang ID or any proof of age at identity. Pang-anim, pinapayagan ng magbukas ang mga barbershops, salon at dine-in sa mga restaurants at food establishments at 50% operational capacity lamang po. Sumunod sa mga protocols ng Department of Trade and Industry at ipatupad ang pagsasagawa ng minimum public health standards. Kabilang din sa mga pinapayagang mag-operate ang mga gym, fitness studios, cinemas, libraries, travel agencies, but strictly at 50% operational capacity. Ang mga computer shops and internet cafe ay pwede na rin magbukas at 50% operational capacity only. Maglagay ng visual markers at paghiwa-hiwalayin ang mga upuan upang masiguro ang strict social distancing. Pinapayuhan din po ang lahat ng computer shops at internet cafe owners na mahigpit na pinagbabawal ang pagpasok ng mga taong may edad 20 years and below sa inyong mga computer shops. Ang paglabag po sa mga kautosang ito ay magiging grounds upang ipasara ang inyong business establishment. Pang-pito, all sectors and industries allowed to operate are continually being advised to implement safety protocols such as strict social distancing, maglagay po ng mga visible markers upang ipatupad ito, mahigpit na pagpapatupad ng no face mask, no entry policy, mandatory temperature check at paggamit ng alcohol or sanitizer, magsagawa po ng disinfecting measures. Pangwalo, dahil adjusted na po ang ating curfew, maaari na pong mag-extend ng operating hours ang mga dine-in restaurants, fast food, and food retail establishments hanggang 9 p.m., while all other establishments shall only be allowed to operate until 7 p.m. Malinaw po sa kautosang ito na mga restaurants lang po ang pwedeng hanggang 9 p.m., which means that all other establishments must be closed by 7 p.m. Pangsyam, pinapayagan na po ang limited face-to-face or in-person classes sa mga higher education institutions, subject to the guidelines of CHED. Colleges and universities are advised to implement strict compliance with minimum public health standards, consult with the local government unit, your protocols and guidelines, and strictly prohibit activities involving mass gatherings of students. Ikasampo, pinapayagan na rin po ang mga operasyon ng iba pang klaseng pampublikong sasakyan tulad ng jeep at bus, but with restrictions, gaya po ng pagpapatupad ng strict social distancing at limited capacity. Antabayanan po natin ang announcement na ilalabas po ng Department of Transportation at LTFRB tungkol sa mga guidelines at schedules ng mga biyahe ng ating public transportation. 11, dahil at limited capacity pa rin po ang operation ng mga pampublikong sasakyan, mananatili po ang number coding sa ating mga tricycle. Patuloy pong ipapatupad ang no mask, no ride policy. Ang mga tricycle drivers at pasahero ay kinikailangan pong magsuot ng mask. Maglagay po ng alcohol or sanitizer sa inyong mga tricycle at strictly one passenger only. 12. Ang angkas sa mga motor ay mahigpit pa rin pong ipinagbabawal. Maging asawa o kamag-anak man ang kaangkas. Alinsunod po ito sa guidelines na ibinaba ng IATF on strict social distancing. 13.
All public and private construction projects shall be allowed in accordance with the guidelines of the Department of Public Works and Highways. Apat, indoor and outdoor non-contact sports and exercises shall be allowed, but with strict compliance to minimum public health standards. Ang basketball at volleyball po ay hindi pa rin po pwede. Kaya tinatawagan ko po ang pansin ang ating mga kapitan na bawal pa rin po ang paggamit ng mga basketball courts sa inyong mga barangay. 15. Ang mga mass gatherings tulad ng religious activities at work conferences ay pinapayagan na po but strictly at 50% of the seating or venue capacity. Magtalaga po ng mga social visible markers upang ipatupad ang strict social distancing at masiguro na 50% lang ang seating capacity ang papayagan. Ang lahat ng organizers at mga taong dadalo sa mga mass gathering ay kinikailangan nakamask, isagawa ang social distancing at iba pang minimum public health standards. 16. Ang trabaho po sa mga pribadong sektor ay maaari na pong mag-full operational capacity. Ngunit kayo po ay hinihikayat na magpatupad ng alternative work arrangements para sa mga empleyado ninyong kabilang sa vulnerable sector, gaya ng mga buntis, may edad 60 pataas, may immunodeficiency at comorbidities, at those in high risk. Ang mga government offices ay maaari na rin po at full operational capacity or under alternative work arrangements in accordance with the guidelines of the Civil Service Commission. 17. Nais ko pong ihiyag sa lahat na sa San Francisco Cemetery sa Barangay San Francisco lamang po maaaring ilibing ang mga bangkay na suspected, probable, or confirmed COVID-19 cases. Ayon sa protocols ng Department of Health at Code of Sanitation of the Philippines, ang mga bangkay ng mga COVID-related cases ay kinakailangan ilibing within 12 hours from the time of death. Ang immediate family lamang po ang maaaring sumama sa pagpapalibing. At dito lamang po sa San Francisco Cemetery, maaaring ilibing. Burial, cremation procedure, proper handling, shipment, and disposal of remains shall be strictly subjected to the guidelines of the Department of Health and other related laws. Hinihikayat ko po ang kooperasyon ng ating mga kapitan at mga officials sa pagpapatupad ng mga nasabing alituntunin. Maging mas mapagmatyag at mag-ingat po tayo dahil patuloy pa rin ang pagdagdag ng confirmed COVID-19 cases sa ating probinsya at nananatiling nariyan ang virus. Inaasahan ko po ang inyong pagsunod sa mga hakbang ng lokal na pamahalaan at magtulong-tulong po tayo upang magsugpo ang pagkalat ng COVID-19. Diyan na po nagtatapos ang ating public address. Short break lang po muna tayo bago tayo dumako sa ating live Q&A. Maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat. Okay? Yan na. Okay, so we will start our live Q&A. But before that, as practice, we will tackle yung mga frequently asked questions muna. At numero 1 po dito, yung tricycle coding. Yes, we have tricycle coding. Implemented pa rin po ang odd-even scheme ng ating mga tricycles dahil nga po sa limited pa rin ang galaw ng ating tao, mga kababayan, at tayo po ay nasa quarantine pa rin. Pangalawa po, yung balik sa dati ang tricycle fare. Unfortunately, since we are still unlimited at one passenger per tricycle, ganun pa rin po yung ating kailangan na fare para naman po mabalanse natin sa ating transport group. Pangatlo po, yung angkas, bawal pa rin po at ito pa rin ay talagang tinurn down. Napakarami request na po at resolution ang binigay sa IATF ng iba't ibang LGUs sa buong Pilipinas. Subalit ito pa rin ay tinurn down dahil nga po sa pag-violate ng social distancing.
And finally, yung ating travel authority at travel passes, kadalasan po nakagawian, mas stricto yon. However, ngayon, kung within Isabela lang inyong pupuntahan, you don't need a travel pass. Ang importante lang parating yung hawak po is inyong ID, yung inyong company ID or wherever you're going, kung anong ID po pwede nyo pakita. However, for those LGUs na humihingi pa rin po ng travel passes, there are certain LGUs that are strict right now dahil nga po sa mga confirmed case. You can obtain your travel pass or travel authority sa ating PNP at pwede po kayo magtungo kagad doon sa ating PNP and they will issue your travel pass and travel authority. Ganun din po, doon nyo na po lahat kukunin ang travel pass and travel authority. So with that, we will proceed with yung mga questions po natin. Medyo marami-rami. I will try to get to all of them. Kay Joan De La Cruz, meron na po bang update na po ba sa SAP hanggang ngayon? Wala pa rin po. Yes, we're just waiting. Hopefully this week po, na-approvean tayo ng I think 7,700 na isa left out that will be receiving 5,500. Aside from that, meron tayong 450 na recipients ng LAG, which is livelihood grant na manggagaling sa DSWD na 5,000 din. So ito po, hopefully within this month of July matatanggap na po. Marami-rami yan. We were able to ask, nag-request po tayo na taasan yung LAG, yung livelihood assistance grant for Kawayan at hopefully ma-approve po ito from 450 na maging 1,000 ang beneficiaries natin. Ito po 5,000 worth po yun. So malaking tulong po yun. Hopefully we can get that again the soonest possible time. Jennifer Carbonell, Dalog, pwede na po bang magbukas ng video okay bar kahit ng 9 p.m. Yung video okay bar is parang mga bar din po, hindi siya talaga po pwede pa dahil talagang close contact po yung mga tao sa video okay. Percival Palatan Besa, Mayor, manghuhuli po ba ng tricycle? Hindi pa nakarenew ng body number ng mga tricycle? I think yes, manghuhuli. Kasalukuyan po yung renewal ngayon. Although we extended yung renewal ng tricycle to July 30. So you can still go and renew. Kim Velasco, pwede na po ba mag-home quarantine from Bulacan po at to San Fermin, Cagayan City? You can go straight to the triad sa ating City Health Office. Ang ating City Health Officer lamang po ang sasabi kung pwede kayo mag-home quarantine or not. That's the sole discretion of the City Health Officer to kung pwede kayong payagan mag-home quarantine. James Brian Hernandez, Sir August 4 na po daw pwede kumuha ng medical certificate para makakuha ng travel pass. Bakit ganon? Hindi ako sure. We have to clarify kung bakit August 4. I don't think so. Tuloy-tuloy naman po yung pagbibigay ng health pass at health authority. John Correg, Bear, bakit itong police pwede pag-angkas, single motor dito sa Kawayan? We'll look into that. Dapat hindi din pwede. Oo nga, we will call their attention po. Dapat hindi pwedeng angkas. Joy Concepcion, home quarantine po ba ang LSI from Manila? Again, depending where you're coming from and depending on the call of the City Health Officer. They will be the ones to determine kung pwede kayo mag-home quarantine or not. Micaela Andrea, LSI po ako dito sa Manila. Since Stockton, gusto po makawi. And if ever, saan po kami maka-quarantine? We have 5 isolation facilities. Just make sure you have your travel authority and travel documents in hand. You can come home po. Shane Flores, Paklarin, Mayor, sure na po ba safe pa rin po ang mga taga San Francisco kung doon po ang designated libingan ng suspected case? Yes po, yung ating public cemetery San Francisco ay very big at conducive doon sa paglilibing dahil hindi lang naman po nililibing siya ng mababaw, kundi yung protocols po ng confirmed or COVID-related, kailangan 6 feet under. Kaya napakalalim po talaga nun. At bukod doon, ito po ay nakabalot po sa nakasobrang balot po dahil pinapatupad po natin o sinusunod natin yung DOH guidelines on with regards to paglilibing po. Net Manusan, kailan po kaya yung ISAP? Anytime po, we're waiting lang po sa DSWD.
TSI, good morning po. Back riding para sa mga mag-asawa, hindi pa rin po allowed. Hindi pa rin po allowed. As much as we want to allow them, naiintindihan ko po hinaing ninyo. But yun nga, marami po sa aming mga LGU na ang nag-resolution, nakiusap sa IATF. However, talagang hindi po siya dinapayagan. Kay Karen Tupil, Happy Fiesta from Mayor from Cabanguan. Happy Fiesta po sa ating mga kabarangay sa Cabanguan. Virtual na lang ang ating celebration muna ngayon ng ating fiesta. So, pagdasal nyo na rin kami sa Our Lady of Piat and para sa kalusugan ng lahat at safety ng lahat. Chris Lee, Mayor, pag-aali po ba ng telegraph, makwarantin po ba pagdating dyan ng Kawayan? Depende po. Again, ito po ay depende ko sa kay galing, kung ano yung travel history nyo, and the city health officer will be the one to determine if you will have to undergo quarantine or hindi naman. Baka pwede ma-home quarantine. Shelo May Villegas, Mayor, sana po pwede po ang angkas, lalo na po kapag duty gabi, Mayor. Yun nga po, I understand, naintindihan po na lahat yung sentimento nyo, hindi lang tayo dito, kundi sa buo. However, yun nga, kailangan natin sundin po yung guidelines ng IATF dahil napakalaki rin ng room for abuse nung angkas. Baka lahat mag-angkas na and baka yun pa yung maging rason. Kaya talagang naging firm ang IATF na talagang hindi payagan yung angkas. Rixel May Velasco Sunga, ang mga single parent po ba, Mayor, matatanggap pa rin po bang ayuda? Salamat po. Sa ayuda po, we'll get your data and maybe we'll do another round sa mga single parent, pero kasalukuyan po namin kinukompleto lahat ng data. Lexus David, kailan po mag-operate ng jeep? Actually, pwede na po ang jeep. Depende lang sa guidelines ng LTFRB kasi LTFRB na po ang may sakop sa kanila. So, as soon as dito po, as soon as they are allowed to operate, tayo naman po ay magko-comply. Janice Bagsik, hanggang anong oras po pamasada ng tricycle? Before curfew. Now that na-extend na yung curfew hanggang 10 na, so pwede naman masada between 5:01 a.m. up to 9:59 p.m. Wag lang sila mahuli. Joshua Dugay Bea, Mayor, number coding po ba ulit? Yes, number coding pa rin po. Princess Rivera, kailan po magkakaroon? Hopefully soon, kay Princess Rivera. Hopefully soon, nandiyan na yung mapayagan ng jeep. Just waiting for LTFRB. Lay Reynon Valdez, good morning. Kailangan po ba ng travel pass? Tumaguro, magtatrabaho sa ibang bayan. All you need is your ID po. Pakita nyo lang yung ID nyo, hindi nyo kailangan travel pass kung within Isabela po ang inyong pupuntahan. Christy, saan po quarantine ng frontliners na exposed sa patient 84? Yung ating mga frontliners, we have 14 frontliners. Sila po ay nasa RH 3 ngayon at doon po maka-quarantine yung ating mga frontliners. Ang buong rescue team po ng lungsod ng Kawayan ay nag-self or nag-home quarantine din dahil sila po ay nasa level 2. Just in case mag-positive dun sa level 1, at least na-isolate na po natin sila. So, medyo napilay po ang LGU ngayon. So, sana po sa mga nanonood, wala po sana ma-aksidente ngayong araw na to dahil talagang yung buong rescue po natin na home quarantine just for precautionary measures. Hopefully by tomorrow, makukuha na natin swab test ng mga nakasalimuha na first contact ni patient 84. Kung mag-negative yun, then we will all go back to normal yung ating mga rescue. So let's all pray for them. Okay, Eric, Mayor, paano po ba ang ahente, salesman na may ruta Kawayan pero taga Manila, hindi po ba ng travel pass? Well, kung taga Manila kayo, definitely when you enter, doon pala sa cordon, matatriage siya kayo eh. So, they will guide you kung ano po ang kailangan nyo gawin. But most likely, maka-quarantine po kayo. Gerson Hilaka, Apor po from Manila, going to Isabela, need po pa. If you're an Apor, yun na po yung pass nyo. Apor kayo. You don't need a pass. But you will have to go through yung health declaration para kailangan ma-record din po kayo kahit Apor. Errol Utleg is watching. Hello po. Angie Reyes, pwede po mag-grocery. Ang buntis, senior citizen, essential. Yeah, pwede po kayo mag-grocery, definitely. Lalo na kung wala kayong kasama. Chola Kulanan, meron na po bang ibang kukuha ng health certificate? Kasi po July 27 po, paano daw kung urgent?
Pwede rin po sa private hospital kumuha ng health certificate. However, sa private kasi may bayad. But we will try our best to para madagdagan namin yung kasi may 25 lang na capacity si RHU, but we will talk to them. We will talk to our doctors kung paano po mapadali at maging mas convenient po sa inyong mga kababayan natin. Pico Hirena, may bus na po pauwi ng Manila. Allowed na rin po ang bus. However, parang wala pang bumabiyahe ng bus dahil nga parang lugi rin yung mga bus companies. But I know they are allowed na po. Marciana Cornejo, may pagpupunta ba na Itchaga, kailangan travel pass? Hindi na po. You just need an ID kung within Isabela lang po yung pupuntahan nyo. Maria Zarina David, yung kung sinasabi na livelihood kanina po mag-apply sa ano po yon sa DSWD, yung ating livelihood assistance grant. Most likely kung vendor po kayo kay Ma'am Maria Zabid, kasama po kayo doon kasi pinapasama po natin yung mga vendors doon. Kay Joko de la Cruz, bakit po sa Forest Region kung may dayo quarantine agad 14 days kahit taga-Kawayan din ang pupunta? Hindi siguro naman po to. Hindi naman siya maka-quarantine kung dito lang siya sa Kawayan. So, again, kung within Isabela po, hindi naman kailangan quarantine. Well, tingnan po natin yung reports na yun kay Joko de la Cruz. Micaela, Andrea, thank you. Nerson Ilaka, Manzon, Nanette Manuzon. Paano po mga hindi po makabalik ng work? Hindi naman po hindi ko maintindihan po makabalik ng work. Kay Joe Daryl Marquez, may agreement po kung magsusundo po ba ng OFW's airport or for quarantine facility tapos ihatid sa ibang bayan gaya ng Ross, pero magsusundo is from Kawayan City. Yes, po, quarantine kayo. Anytime you go to Manila, mag-quarantine po kayo dahil kasi kahit na magsusundo kayo, nakasama nyo rin po yung tao. So, mag-quarantine po kayo. Kay Joe Marquez. Nanette Manuzon, may curfew? Yes, meron pang curfew natin is 10 to 5. Parehas. Kay Adela Bautista, good morning po, Mayor. Yung po bang hindi po kasali sa PWD, sa SAP, sa pangalawang ayuda? Yes po. Yung pangalawang, wala na pong second ayuda yung SAP. Ang mabibigyan lang naman po na SAP is yung mga left out, yung mga hindi nakasama noong una. So, para lahat po makover. Elea Leal, kumusta lang po ang ating frontliners dahil exposed kay patient CV84, naka-quarantine po ang ating mga frontliners ngayon. Hopefully by tomorrow afternoon we will get the swab test nung una pong na test na nakahalubilo ni patient 84. Hopefully mag-negative. Let's all pray po. June Hachin, paano po kami mga kukuha ng health certificate sa emergency po? Uwi kami ng Mindanao. Yes, please go to our City Health Office. Kung may mga emergency naman, I'm sure they will heed to it. So just inform them na emergency po yung emergency yung kailangan niyo pong mangyari. Kay Fico Hirena, may basa po ba? Meron na po. Haji Juni, pwede na po ba ang CAS? Di pa rin po pwede. Hazel Tungpalan, kailan po pwede pasada? Depende po sa LTFRB, hinihintay lang po natin. Marmol Bautista Mayor, pwede na po mag-open ng mga spa? Yes po, 50% capacity. Pwede na po kayo. Nanette Manzon, meron na Marby De La Cruz, God bless, watching from Oman. Hello po sa mga kababayan natin sa Oman. Erlinda Flores, Angel Policarpio, tuloy pa rin po ang balik probinsya. I think temporarily suspended yung balik probinsya because of dun sa OFWs mo ang nakatuon po ngayon. Good. Kay Justoni Felipe, good morning. Curfew po ba? Pumabago? Yes, meron po. 10 p.m. to 5 a.m. na po. Chola Kulanan, pwede po sa private. Yes, pwede sa private pero may bayad. Aiza Delphine, bakit good morning. Bakit po sabi po sa checkpoint, di pa lifted ang tricycle coding? Hindi pa po lifted talaga ang tricycle. May coding pa po. May coding pa po tayo. So, Apple Asis, hello po. Jessica
Valerio, Mayor, sa mga nagbabike po, meron pong matigas ang ulo ng mga kabataan na hindi nag-face mask at hindi nag-helmet. So, we'll call their attention po. JP Navarro, good morning, Mayor. Tanong ko lang po, bakit hindi po kailangan positibo? Bakit po, kung kailan may positibo, saka naman tayo naging maluwang? Salamat po, Mayor. Kay JP Navarro, yung nagbibigay po ng classification natin sa IATF. If you notice, naghihintay po tayo parati ng announcement from the national government. Sila po yung nagbibigay, and we are just following the guidelines. Budsy Florentino, meron ask lang po if may nagpa-rapid test siya para makapauwi siya dito sa atin. Negative po naman po. Result sa barangay without certificate. Yes, mga quarantine pa rin po. But we do our own rapid test here. Kung nagpa-rapid test siya sa Manila na nag-negative, pagdating niya po dito, then most likely rapid test pa rin siya. Iba po yung rule na yun. In fact, kung OFW ngayon, mag-swab pa po yun. Kailangan i-swab. So that's part of the executive order ng ating provincial governor. John Craig, sana naman po yung police sumunod sa batas, bawal ang CAS, pero bakit sila pa uniform, pwede ang CAS? We'll call their attention po yung ating mga kapulisan. Jennifer Carbonadalog, Mayor, open na din po kumuha ng voter certification. Voters, I think not yet. Eugene Santos Pasco, Mayor, pwede na daw po mag-operate ng computer shop. Yes, pero hindi ka pwede tumanggap ng 20 years old and below. And at 50% capacity lamang po. Jen Babaran Araneta, magkano po ba fare ng tricycle dito sa poblasyon is 20, outside poblasyon plus 50% of the fare. Riley Ortiz, sir, pwede na po mabiyahin Kawayan to Baguio, 3% na po kami, kukuha po kami ng... Yes, pwede po kayo pumunta as long as you have the necessary documents, travel permits and travel passes. Very strict po ngayon sa Baguio. Kay Rema, Mayor, papuntang Santo Tomas, kailangan po ba travel pass? Hindi na po. Just always make sure na paglalabas po kayo ng bahay, nakamask kayo, yung ID nyo, dala nyo parati kung saan kayo pupunta at kung bakit kayo pupunta. Kay Maria Zarina David, nakakuha na po ba second wave nung nakuha ng first wave? Makakakuha po ba ng second wave? Hindi na po makakuha ng second wave. Yun nakuha ng first wave ng SAP. Unfortunately, ganun po nangyari sa ating DSWD. Irene Albino, morning po. Joan de Guzman, Jericho Ramos, God bless Mayor from Ramos Jericho of Ninoy Aquino International Airport. Oh, wow. Nasa Dominador Tolentino, good Mayor, may travel na din po ba kung lalabas ng Kawayan within Isabela lang po? Walang po kailangan travel pass. So, within Isabela, you can go around. Aura. Mayor, okay na po mag-operate ang SPA? Yes, pwede na po. 50% capacity. John Lloyd Liwanag, good morning. Isa po akong teacher sa SSJ na Gilian, 20 years old pa lang po ako. Pwede na po ba ako lumabas? Just bring your ID. Kung meron ng school. Meron ba school? Kay Fico Herrera, may bas na Ronel Galutera, may safe, Mayor, safe po ba ang Kawayan right now even if we have cases? Yes, again, our cases are two of them are not even in Kawayan. Yung isa po na dito sa LD, diretso po na isolation facility. Hindi po siya nakalabas or nakauwi man sa kanyang barangay. So yes, we are very safe. And it is all up to us to keep it safe. So sila pong tatlo ay nasa SIMC po ngayon. Lenny Sugitan, Corbito, Mayor, hindi po ba travel pass from Kawayan to work to Ilagan? General rule, you don't need travel pass kung within Isabela, but for example, kunyari sa Ilagan, if they're strict at they need the travel pass, then you can obtain it sa ating PNP po. Kay LLL, nasagot ko na. Christina Padilla, sana pagbawala po ang biyahero ng baboy na galing Bulacan, inuubos na supply dito sa Kawayan, dahilan, well, we'll see po, ito po ay very strict pa rin. I don't think pinaalaw po yung galing Bulacan dahil nga naka-high alert pa rin po tayo sa ASF. Hindi po nawawala yung ating control sa ASF, and our borders are very, very strict. I can assure you that. Lady Solaria, Mayor, nanguhuli pa po ba ng people who wear mask? Kasi dumadami po hindi mask, lalo na po mga seller sa palengke. Yes po, na-advise na rin po natin ng ating mga apprehending officers to
intensify the campaign dun sa mga no face mask at talagang manghuli at mag-ticket. 2,000 pesos din po yung ticket natin. So hopefully we will do that. Marby Ong, good AM Mayor, paano po ba yung business permit namin? Hindi pa kami naka-renew. You can renew po online, pwede naman na po. Judy Ann Cabuso, pwede na daw po mag-open ang sabungan, hindi po pwede mag-open ang sabungan at ang any sugalan. Angie Lynn Reyes, Mayor, pwede na po bumili ng baboy sa ibang bayan as long as you follow meron pong color coding, may zoning po tayo na under, this is an executive order also galing sa provincial government. As long as nandun po kayo sa green zone bibili, then pwede po. But please coordinate with our city vet. Okay, Richelle Loses, good evening, driver po asawa ko, Batangas, Isabela Biyahe, makakantin po ba pag-uwi sa amin? I think so. But pwede naman siguro siya mag-rapid test. Again, it will depend po sa triad siya. It will depend dun sa ating city health officer kung makita nila na kailangan niya pang mag-quarantine. Jennifer Carbonal Dalog, Bongjang, pwede po ba lalabas pa sa ibang bayan? Ang mga bata, hindi po, may curfew hour. Yung curfew po ng mga bata, hindi lamang po dito sa atin. That's all over. So lahat po, talaga na-curfew pa rin. Judy Ann Agkawili, Kabuso, Mayor, pwede na po bang pumunta sa Kawayan ang mga age 18? Pwede po kayo pumunta, hindi lang kayo pwede lumabas pagdating nyo sa dadating niya dahil may curfew pa rin po. Odel Ramos, hindi pa rin po pwede ang angkas. Jenny Urbano de Guzman, good morning po, thank you. Good morning. Chia Gregorio, good day, Mayor, pwede na po bang 20 years old mag-grocery at mamalengke? Di ba po yung curfew is 20 years old and below, so hindi ba pwede? Juna Chin, hello po Mayor, paano po kukuha ng health certificate kasi emergency po? Please go to the RH2 and then sabihin nyo lamang po yung inyong emergency, then I'm sure they will give you priority. Daryl Mangabat, pang-site 20 pa rin ba? Yes po. Jennifer Dalog, yes, pupunta sa Tiago, hindi kailangan travel pass. So with that, siguro we'll do our last two. Halos pare-parehas to po. Medyo nasagot ko na rin yata lahat. We'll do our last two. Kay Joey Cadiz. Good day, Mayor. Pwede na po ba mag-service ang mga musicians sa kasal, birthday at iba pa? Hindi pa rin po pwede mass gathering sa... So, I don't know kung meron kayong mga kuwang kliyente as of now, but talagang pinagbabawal pa rin yung mass gatherings. Hopefully, soon we will be able to, when we go back to the new normal, at konting tiis na lang po, medyo one step closer na tayo. Susunod po na kasi ng MGCQ ay new normal na. So hopefully during that time, definitely, mass gatherings will still be discouraged. However, everyone will need to practice social distancing. And finally, ulit-ulit kay Angelique Espinosa, Mayor, bakit po humaba po ang mall hours? Dumadami po ang cases ng COVID-19. Ito po ay again, yung ating cases ng COVID-19, wala pa tayong local transmission. I think that's something na kailangan pong maintindihan ng lahat. Yung ating mga cases ng COVID-19 are all coming from OFWs. As much as we want to keep everybody safe, we also want to make sure na yung ating ekonomiya pumuntay naman po. The reason why na-extend po yung mall hours dahil po na-extend yung ating curfew, and ito po ay linsunod din sa guidelines ng IATF na hanggang 9 o'clock na pwede mabukas yung ating mga restaurants at saka mga food establishments. So sa ganun, kahit pa paano, meron naman pumasok na business sa kanila. Ganun din po, itong guidelines ito is not only being implemented in the city of Cauayan, but the entire province, entire
country that is under a modified general community quarantine. So with that, again, maraming salamat po. To cap up what we've discussed this morning, tayo po ay sumasailalim at nasasailalim sa modified general community quarantine. Again, nasa community quarantine pa rin po tayo. Ang magic word, quarantine, nandiyan pa rin po yung virus, hindi pa rin po nawawala. Let us all be wary, let us all be careful, let us really take care of ourselves and our community. Please pray for our 3 COVID patients. The sooner, the better na makarecover sila, lalo-lalo na po dun sa ating nagdadalang tao. At definitely po, yung ating health protocols, health precautionary measures are all in place. Don't panic. There's no cause for panic. Ang importante lamang po is let us all do our part. Let us all wear our mask. Let us all practice social distancing. At tayo po lumabas lamang kung kailangan. And again, please, kami po ay nakikiusap for your understanding, for your cooperations, at yung pag-uunawa ninyo po, tabaan ninyo yung inyong pasensya sa pagsunod po sa ating mga protocols. Again, wala po sa atin ang may ginusto na tayo sumailalim sa quarantine. However, let us do our part. And I'm sure sooner or later, with all of us working together, disiplina lamang po ang kailangan. At tayo po ay definitely makakalagpas rin dito sa ating matinding bangungot na hinarap po ngayon. So maraming salamat po. Let us all heal as one. And together, let us make this city of Kawayan hopefully eventually COVID-free by doing our part. Maraming salamat po and mabuhay po sa ating lahat.